Iba't ibang hamon sa distance learning, paano kaya dinidiskartehan ng mga guro? Tunghayan sa GMA Regional TV presents. Unti-unti na umanong nakapag-adjust sa bagong sistema ng edukasyon ng grade 12 student na si Rochelyn, residente ng Barangay Libsong East, Lingayen, Pangasinan. Agosto pa nang mag-umpisa ang kanilang klase. Ingay po talaga, mga bata, ganun. Pag nandito ako sa baba, talagang hindi pa ako makafocus. Kaya lumipat po ako sa kwarto para tapos pinapaalis ko po yung mga kapatid ko, lalo na po pag maingay sila. Habang kanyang nakababatang kapatid na si Roche May, ngayon pa lang daw nag-a-adjust. Mahina po yung internet, nawawala-wala po. Mag-excuse na lang po ako. Inasahan na ng mga guro ang iba't ibang hamon ngayong new normal. Ilan lamang sa tukoy na problema ang mahinang internet signal, load allowance at maingay na environment sa klase. Yung mga iba, nagsasabi na rin sila ahead of time na nagpa-load sila ng ganitong amount lang and this is the specific data na pwede lang na i-consume. So kami naman po, nag-a-adjust naman po kami doon. Mahirap din para kay Teacher Will ang pagtuturo ng physical education sa kanyang mahigit 1,000 estudyante. Bukod sa online learning at printed modules, gumagawa na rin siya ng instructional videos. Dito nire-record niya ang kanyang lecture. We have battery and of course police. At sinesend ang material online, maging ang mga PE exercise. Ang iniisip po namin is yung mga modular distance learning po. Kasi kapag online, syempre makikita ka pa rin nila ng virtually, pero unlike sa modular distance, hindi ka nila nakikita at hindi mo sila nakakausap. Mafe-feel nila na present ka. Bahagi na raw ng sinumpaang tungkulin ng mga guro ang pagkakaroon ng mahabang pasensya at pagmamahal sa trabaho para sa kinabukasan ng mga estudyante. Kasama si Henry Domincil, Joan Punsoy, Balita Amyanan.